Hey ga! Ito camera mo? Hey guys! Welcome back to my channel! So today, magta-try tayo ng tadan! Ding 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 ding. My boyfriend made me this one. And ano tawag dito? Ice cream. Ice cream na naka-wrap. So magpo-food tasting tayo. Food tasting. Natutunaw na yung ice cream. Nasa siyang banana. Kasi may wrapper talaga para sa ice cream. Ice cream, anong tawag dito? Ice cream with a wrap. Ayan. Ang sarap niya. So na nila kumain. Sabi ko umiyan na sila kumain after ko mag-vlog. Nandeng nga, sarap. Ito na namin matitirham. Ang sarap niya kasi crunchy yung wrap. Tapos, yung loob, malamig siya kasi ice cream nga siya. Matutunaw yung ice cream. Ang sarap.